Welcome po sa Cooking Alasen. Gagawa po tayo ng puto with hotdog. Kailangan po natin ng 2 cups all-purpose flour, dalawang kutsara ng baking powder, 1 cup sugar, brown or white sugar okay lang pong gamitin. I-mix po muna natin and then saka po natin ilalagay ang isang itlog. Maglalagay po ako ng atsuete pero optional lang naman po are. Para lang magkakulay ang ating puto. Maglalagay po tayo ng 2 cups of water. Pero uunahin po muna natin ng isang tasang tubig. And then sa susunod po, yung isang tasa naman, unti-unti po natin siyang ilalagay. Maglalagay din po tayo ng 3 kutsarang mantika. Ang purpose po nito ay para wag dumikit sa molder ang ating puto. Hindi nyo na rin po kailangan magpahid ng butter or oil sa ating molder. Haluin lang po nating mabuti. Hiwain po natin ng maliliit ang hotdog para sa ating toppings. Isali na po natin sa ating molder. Ang gamit ko pong molder ay small size lang. Ilagay na po natin ang hotdog sa ibabaw ng ating mixture. And then, i-steam na po natin ang ating mixture ng mga 5 minuto kasi maliit lang naman po yung ating molder kaya mabilis lang siyang maluluto. After 5 minutes, luto na po ang ating puto hotdog. Dahan-dahan lang po sa pag-unmold, parang pag-ibig lang yan. Kapag minadali, nawawasak. Mag-like and subscribe lang po sa aking channel. Salamat po sa panonood.